balik na naman tayo. So ngayon, ang share ko naman sa inyo is yung ating fire alarm system. So bale, ayan. So naka-install na siya. So pina-install ko na siya dun sa aking mga kapartner. And then ngayon, i-install naman natin yung fire alarm na panel. So ayan, tingnan natin. So ito yung ating mga fire bell. So yung ating push button. So yung ating mga smoke detector. So bali 8 device. So bali 8 unit to. Ito naman yung ating fire alarm panel. So bali conventional. A few moments later. So, ito na yung ating fire alarm panel. So, binutasan na natin sa ibabaw gamit yung ating 20mm na holso. So, nilagyan natin ng sapin sa loob para hindi dumikit sa circuit board yung mga pinagbarinahan natin, ng mga peraso ng metal. So, ngayon, i-install na natin to. So, tara! A few moments later. When we got sticks for real, we looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still. I put in work. So, ito na yung fire alarm panel natin. So, na-install na natin. So, ginamitan natin ng torque saka screw. So, ngayon, temporary lang yung mga wiring natin kasi susubukan natin yung connection ng ating mga smoke detector kada zone. So, ayan. So, yung bell natin, ito lang muna natin nilagay. Ito naman yung ating AC terminal. So, wala pa tayong connection ng AC. Pero mayroon tayong abang. Ito yan. So, ngayon, gagamitin muna natin yung ating backup battery. So, mayroon itong 24 volts na backup battery. So, ayan. So, yan muna ang gagamitin natin sa pag-test ng ating mga smoke detector. So, connect muna natin. Ayan. So, may power na yung ating fire alarm panel. I do the dash. I won't wait to the bag, boy. You know I push the gas. Panel mute muna natin kasi nag-a-alarm dahil wala tayong AC supply. So, mag-a-alarm siya ng AC fault. So ngayon, subukan muna natin gamit yung kapirasong karton na may usok. So pausukan natin yung mga smoke detector natin kung gumagana yung mga wiring. So ayan. Sonic booms fill the room, run it till the tomb with my goons, smell the So kung napapansin nyo, nagbiblink-blink yung ilaw na white nitong ating smoke detector. And nag-ilaw siya ng red. So ibig sabihin nakadetect siya ng usok. And then after 45 seconds, kung continuous pa yung usok, so magbibigay na siya ng signal dun sa ating fire alarm panel na ibig sabihin mayroong sunog at mag-a-alarm na siya. So ayan, reset lang natin. So ngayon, functional yung ating mga smoke detector. So ayan. So ngayon, install naman natin yung ating mga fire bell dun sa tamang pwesto niya. Saka yung ating mga push button. So tara. So ito yung fire bell natin. So ayan. So lalagyan natin yan ng diode. So install na natin. Try to let go of all of the nonsense that you put me through. I give it up to you. I do it all for you. Baby, this feeling Yung ating push button. So manual push button. So ito yung terminal niya. So dito lang tayo magko-connect sa ating L+, saka sa C negative. So ayan. So lalagyan natin to ng 10 Megaohm na resistor. So yung positive natin na red ay dun sa ating L+, at yung ating black naman ay dun sa ating C negative. right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. Yan, so okay na yung ating manual push button. So na-install na natin.
So ito yung ating power bell dito sa ating second floor. Ito naman yung isa pa nating manual push button dito sa ating ground floor. So na-install na rin natin. At yung nasa taas naman yung ating power bell dito sa ground floor din. So ayan, so okay na. Now, why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. So ngayon naman ayusin natin yung wiring natin dito sa ating para alarm panel. So yung mga zone, so ayusin na lang maayos. Kasi kanina, so nilagay lang natin dun sa mga zone na kung saan siya pwedeng testingin. Uninvited. You wanna hold me A down. few moments later. You have to. So medyo ginabi na tayo. Pero naka-install na yung ating power bell saka yung ating push button. So sa taas naka-install na rin. So yung mga room, so may mga smoke detector na din. So 8 device. So ngayon, itong ating power panel, so na-wiring ko na din ng maayos. So silipin natin. Okay, so ito yung ating power alarm panel. So ginamit ko yung 4 na zone, bali 5. So yung ating ika-5 ay yung ating mga push button. So ito yung ating sounder, 2. And then ito yung ating supply ng AC. So fully functional na to lahat. So papakita ko sa inyo. So dahil gabi na ngayon, hindi natin patutunugin yung ating bell. Kaya magbe-bell mute tayo. Ayan. So ito yung ating control. So wala tayong mga fault. Ayan, iilaw to kapag may mga fault. Nagbi-blink. So i-test natin yung ating zone 1. Ayan. Ito yung ating zone 2. Ayan, nakita nyo, nag-alarm. So kung tatanggalin natin yung bell mute natin, so i-unmute, tutunog yung ating bell. So testingin natin saglit lang. Ayan, narinig nyo. So napakalakas niyan, 2. Ayan. So ayan, so wala tayong cable tie. So ito na lang muna, temporary. Reset. So panel mute natin para mawala yung ingay na matinis. Tapos bell mute. So susubukan natin yung ating push button. So nilagay ko yun sa zone 5. Ayan. So medyo mataas to kasi gusto ng may-ari. Kasi apartment to. Itaas. Para nga naman hindi mapindot ng mga bata. So press natin. Pag umilaw to is okay. Ayan. So makikita natin sa panel. Ayan. So may fire. Zone 5. So kung hindi natin naka-bell mute, so tutunog yan. Ayan, narinig nyo. So ngayon, para mawala yung alarm, kailangan i-reset yung ating button dito. So may pindutan. Ayan. And then reset sa panel. So
So, okay na ulit. You tired relates, ayy. When I was down bad, boy, I got on my knees, I started to pray. Ngayon. Now I'm breaking bread with my young Betty Wiz, you was a part of the gang. So, ngayon, papausok tayo ng isang zone. Let me show you, well, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Go right up, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn the 8 to a 28. Let me show you, well, Gagawin natin, i-bell mute muna natin para walang ingay. So, eto na. Puusukan natin yung isang smoke detector. Yeah. Nakita nyo, umiilaw-ilaw na. Digital gas residual, fire and smoke like I'm leading a ritual. You bet my cash is on, I hit the gas, I'm gone, riding my wave. I've been stuck in my zone, I'm gonna blast them all, sliding on faith. I've been finding my ways, grinding for days, I've been shining the hate. Only I wanted for praise, stuck in a phase, let it and turn it a blaze. Yeah, homie, you don't wanna race. Para mag-trigger talaga ng fire. Kasi yung unang detection niya is sasabihin niya kung false alarm. So yung pangalawa after 45 seconds, so magbibigay siya ng signal ng fire. So ayan. At tumutunog na yung panel natin. Fast, ain't no second chance, coming for your ass, turn to ash, burning rubber now, better push the gas like. Panel mute. So may fire sa zone 2. So gumagana lahat yan yung mga smoke detector natin. Kung nakita nyo dun sa unang video, bago natin i-install yung mga push button. So tinesting muna natin yung mga smoke detector. So ayan. So reset. Bell mute natin ulit para hindi maingay. So ayan.